din hintad na ako kapipiya ginawa. Nabanyo din mambagyan na langwan nalok sa mi pagaryami ya mabibi mamakinig sangkay ya mga ide-ide makapanggulalan sa Maranawsong. Siyak na ipililili lang o dinadi ko kurmat sang kutuwa pagaryakan. Ada sa lakaw arwar kay Princess Diamond na gusto balayang ko tapar asi Dato Junaid. Pagariak na dahil sa lakaw arwar kay Muntia bibili ka na Potrero Stalinda. Ako kita pagariak na isa dahil sa lakaw arwar kay Princess Naika. Abdil kanu di maku kurmat nagi buso tayo pagrinyo ko islaman dang iwa kalalaman singaranian. Ada sa lakaw arwar kay perlas na makadara di mo na buluhan na dumalundong at tindos na intan sigayawlan. Pagarikulayak na Princess Diamond na pamakin ganyo na banyo din tatangkay sa studio sa lang.
Oh